Patuloy na pagbabantay sa kapakanan ng kabataan tiniyak sa bayan ng mga Tarem ng PNP kasunod ng kumakalat na video ng mga nagsusuntukang kabataan sa bayan. Para sa detalye kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Tiniyak ng mga Tarem PNP ang patuloy nitong pagbabantay sa seguridad sa bayan lalo na para sa mga kabataan at kanilang kapakanan. Ito ay matapos magbigay linaw ang pulisya kasama ang paaralan at barangay kaugnay sa kumalat na video sa social media kamakailan kung saan sangkot ang ilang kabataan na umano'y nagsusuntukan. Ayon kay mga Tarem PNP Officer in Charge Police Major Arturo Melchor Jr., noong nakaraang taon pa umanukuha ang naturang video. Nakipag-ugnayan na anya sila sa paaralan at agad naman itong tinugunan ng pamunuan ng eskwelahan at ng barangay upang maiwasang mauulit ang ganitong insidente. Parents actually doon. At napagalaman nga sa pagsisiyasat ng ating kapulisan ay luma yung video na naipost sa social media. Kaya may nasasabi yung mga parents actually doon. At sa akin, sasabi ng isang parents ay matagal ng video yon, nagkaayos na. Actually magbabarkada yung mga nandoon sa video. At nagkaasaran lang, then nagkaroon ng ganun nga na parang for fun nila, parang ganun. Dagdag pa nito, may mga intervention na isinasagawa para sa mga batang nasasangkot sa kaguluhan kung saan katuwang ang Department of Social Welfare and Development sa paggabay at pagsasagawa ng mga programa para sa kanila. At yung mga na-involve actually ay nag-undergo ng intervention program sa amin. May 18 months program na ginagawa ang ating lokal na gobyerno sa pangunguna ng ating mahal ng mayora sa mga ganyang mga reklamo, especially involving our minors. Hindi rin naman kasi natin pwedeng kasuhan agad-agad yung mga minors involving sa mga ganyang gawain. So ang ginagawa ng DSWD natin ay magkandak ng intervention. Yun yung 18 months na intervention na ginagawa namin. Weekly na nagre-report ang isang minor de edad na involved sa mga ganyang gawain sa mga ahensya gaya ng DSWD. Iginiit din nito na ipinatutupad pa rin ang curfew para sa mga kabataan kaya mainam na sumunod ang mga ito upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan sa komunidad lalo na pagsapit ng gabi. Kasama rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.